saw you, you were smiling, and I was too. You look beautiful, just like you always do. I was thinking that we could be best friends. I was hoping that this would never end. You were skeptical, but I was confident. All I ever saw since day one. Oh, you were all I ever saw since day one. Ito ay bilog, nagpapahiwatig ng pag-ibig nyo sa bawat isa at sa Diyos ay dapat walang katapusan. Tanggapin ninyo ang singsing na ito, tanda ng inyong pagkilala sa pag-ibig ni Kristo sa inyo at sa pamamagitan ninyo. Vanessa, ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Kelvin, binibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang belo ay sagisag ng pagiging isa ng dalawa sa pagbubuo ng isang pamilya. Inilalarawan din nito ang bukal sa loob na pagpapasakop ng babae sa kanyang asawang lalaki, sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuuing pamilya. Ang lalaki na ang tagapagtanggol at mag-iingat sa kanyang asawang babae. Ito ang simbolo ng inyong pangakong magmamahalan, magpakailanpaman bilang mag-asawa. Buong puso po naming tinatanggap ang salita ng Diyos upang aming maging gabay, ilaw, bukal ng kalakasan at ng pag-asa at matibay na sandigan ng aming pagsasama. Pagsisikapan namin na ito ay maipamuhay at ituro sa aming mga magiging anak. Tinatawagan po sa pagkatong ito ang sponsor po ng coin or aras ng Diyos. Ibibigay mo kay Vanessa. Ari ko yung umupo. Pwede kayong umupo. Habang sinisindihan natin ang kandila ng pag-iisa, tayo ay nagpapaalalahan ng salita ng ating Panginoong Jesus na sa kanyang sinabi, "Ako ang ilaw ng sanlibutan, sino mang susunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw ng buhay at kailanmay di lalakad sa kadiliman." Mula ngayon, hayaan nating si Jesus ang maging ilaw ng ating daan at maging gabay natin sa ating pang-araw-araw na paglakad sa ating buhay ngayon at sa hinaharap. Purihin ang Panginoon. Pwede nang i-off. Sa pagkakataong ito, nais ko pong tawagin ang aking pong ilang mga kamanggagawa, mga pastor po. Sino po sila? Sino sila? Hinihiling namin sa iyo na pagpalain mo po sila. Tulungan mo po silang maingatan ang kanilang mga pangako sa isa't isa. Gabayan mo sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay upang hindi sila magkamali sa landas ng kanilang tatahakin. Hayaan mo ang pamilyang kanilang bubuin ay maging isang huwarang pamilya na ikaw ang Panginoon at sa'yo lamang lubos na umaasa. Tugunin mo rin ang lahat ng kanilang pangangailangan sa araw-araw upang lalo po nilang mapatunayan na ang Kristiyanong pagsasama ay isang pinagpalang pagsasama. Ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus
na aming Panginoon. Amen. Ngayon, sa pamamagitan ng kapangyarihan na ibinigay sa akin ng I Am, Redeemer and Master Evangelical Church Incorporated at ng Republika ng Pilipinas, ipinapahayag ko na si Kelvin Rioferio at si Vanessa Mas ay mag-asawa na sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ni numan. Kelvin at Vanessa, naway pagpalain kayo ng Diyos at ingatan, naway kahabagan niya kayo at subaybayan, naway lingapin niya kayo at bigyan ng kapayapaan. Amen. Umarap po kayo sa madlang people. Mga kapatid, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyong lahat ang bagong kasal ni na sina Ginoo at Ginang Kelvin Rioferio. Kelvin, maaari mo nang hagkan ang iyong asawa. 1 hour.